Luzon, Visayas, Mindanao, mga kanguso, akong iyong kanguso mo, Jessica Soco. Nagtungo ang aming team sa bayan ng Binmali, Pangasinan upang bisitahin ang isang buffet restaurant kung saan dinarayo umano ng mga tao. Dahil umano sa mura at masarap pa, 250 pesos lang may Pinoy food merienda buffet ka na. Ngunit sa kabila ng mga ito ay may nakakubli umanong malagim na istorya ang nasabing restaurant. Noong una hindi ko pinapansin. Iniisip ko mata ko lang yung kumakain. Pero nung nag-refill ako ulit, paglingat ko, ubos na naman. Kaya nagkaripas ako ng takbo. Tapos may narinig ako mga boses. Parang grabe, Hello? Hello, Kaluwag. Kailangan namin ng tulong mo dito sa may Finas restaurant sa may Gayaman. May nangyaring kapabalaghan. Ha? Kaya pala mabigat ang pakiramdam ko kanina umaga pa. Ganun ba? Sige. Punta na kami dyan. Ako si Ed Kaluwag, isang paranormal expert. So, maghanap tayo dito ng interviewin. Kasi medyo may nararamdaman ako dito kakaiba. Malakas. Gusto kong magpasagasa Hop, joke lang. Ate, malamig ulit yung ano mo. Ate, pwede ka bang interviewin? Kasi isa akong para abnormal activity. May nararamdaman ka bang mga ano dito? Mga multo, ganun, kapre, dito sa lugar? Wala po. Kasi, bali-balita mo kasi dito sa bayan. Oo. Lalo na dito. May nararamdaman ako. Ayan. Painom muna ng tubig. So, ate. Isa lang ate. Gusto mo ba? Ayaw mo. So, dito ko nararamdaman yung ano yung tatlong malalakas na entity. So, malapit na tayo. Ayan na, sumasakit yung dibdib ko. Ay. Malakas. Ito na. Nakita ko na. Ang laki. Pumunta ako dito para hindi makipag-away. Bye. Dito pala, no? Dito yung lugar na sinasabi ni ate kanina. Hindi niya masabi on cam pero off cam niya sabi niya sa akin Dito yung lugar kung saan madaming kababalaghang nangyayari dito sa Rupinas. Pero di ako pumunta dito para makipag-away. Nandito ako para lutasin ang problema. Kaya ako sinimyan. Sa lahat ng nandyan, pakisamahan niyo ako. Kailan... Aray ko! Tusok ko pa yung mata. Ayan, no? So, ang bigat
bigat ng vibe dito. So pagpasok ko pa lang, na-feel ko na yung bigat ng mga emotion. Mixed emotion siya, halo-halo. Kaya hindi ko matukoy kung saang parte ang mas malakas. Na may may bumulong sa akin. So ang hirap. Ang bigat. Ang gagawin din natin pang detect. Ito, bumibigat. Dito pala. Ayun o, ang bigat. Ang lakas. Napagalaman ng aming team ng restaurant umano ay may naka-install na CCTV sa loob. Kung sino ka man na nandito, magparamdam ka. Ngulit ko. Kung si... Agi! Ang balat... Ano? Ay! Uy! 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 Katala siya. Kaya ba? Napunta sa ilong ko, pre. Napagalaman ng aming team na wala naman palang masamang elemento sa lugar, kundi mga gutom na tao lang na sarap sa pagkain. Kayo lang pala nagpaparamdam dito, sir. Akala ko naman kung ano nang nandito. So, kamusta naman pala yung pagkain natin? Okay naman, halos lahat naman masarap. So, meron ka bang hindi nagustuhan or mas masarap sa... So far naman, ang pinaka-paborito ko itong bilo-bilo nila. bilo-bilo. Dahil meat of gata siya, and then marami siyang iba-ibang uri ng pagkain. Yan. So sir, ano po yun? Ano po yung pinaka-paborito niyong pagkain dito sa Pilipinas? Yung pancit nila, super, ang sarap. The best. Mapapaulit ka dito sa Rupinas, ha? Babalik at babalik mo yung pancit nila dito, yung puto bumbong. Ito, puto bumbong. Ano, sir naman? Ano po yung paborito niyong pagkain dito sa Rupinas? Yung pansit at saka yung yung dinuguan at puto. Yan. Actually lahat naman masarap talaga. Good. Ako yung pansit. Talagang the best yung pansit. Wapon talaga. Ito talaga yung nagustuhan ko sa lahat, yung kikiam. Pag sausaw mo pa lang, masarap na. Sarap ng sauce, yummy yummy. Bilo-bilo kasi ano siya, malinamnam saka sakto yung tamis niya. Sarap. Pag nasa taas, abab-abab. Ano yan? Masarap yung pancit nila. Tapos sabi nga nila, masarap naman lahat. Pero mas masarap ako. Kung kayo po ay nasiyahan sa handa naming video, huwag kalimutang i-like and share ang video na ito. Mag-comment lang ng #KMJS sa mga istoryang gusto nyong ma-feature sa aming page.